The renewable energy resource ng Philippines, si Mig Subiri, ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpaso ng 1 trilyon pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino nagdala ng liwanag sa milyon at nagkaugnay Salamat sa inyo mga kababayan. Sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagtulong ng mga pagkakatuloy. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. ginagawa natin, mga morning balitaktakan. Siyempre, alam ko, yung iba sa inyo nakatutok na, kaya i-share nyo na yan para naman makasama namin kayo this Thursday morning. At kahit ano pang araw yan sa isang linggo, kasama nyo ba rin ang Dynamic Trio, pangungunahan ng ilaw ng kakulitan at katsikahan, Ma'am Sheki. Siyempre, Siyempre, ang arte nakakainis. Siyempre, pumapangalawa sa una, o, diba? Randy Guzman ang nag-isang minion in the house,
makakasama nyo sa mga kulitan, tawanan at kung ano-ano pang asaran katulad ng pang-aasar ko ngayon. Ma'am, lumipat ata sa yung oil company diba? Lumipat ata yung oil company. Medyo nagulat ako nung intro. Ayan, kaya samahan nyo na kami dahil tuloy-tuloy pa ang ating kulitan ngayong araw dito pa rin sa Morning Balitaktakan. Ayan, at bago magtapos ngayong linggo, naku, wag muna kayong bibitiw mga kabalitaktakan kasi nga naman Thursday pa lang at bukas Friday. Naku, ang bilis na naman ng araw na ngayong linggo na to, pero wag muna kayong bibitiw dahil kasama nyo lagi ang litong-litong host. Yan, ayaw nga, nakalito ka ngayon. Bakit kasi ako yung pinansin mo? Dapat siya na lang, diba? Nakalito ka nga ngayon. Makakasama nyo, Charles Limo. Scandos Digiboxes. Hanapin nyo kami via the Highland TV channel. Bakit ba? Toned ako ngayon Bakit ba? And that, you can use your digital smart TV or free TV. Mahahanap nyo nga kami sa Highland TV channel. And just a friendly reminder that those channel number varies on your respective locations. Yeah. Tama. And ano sabi ko, nagulat ako. Sabi ko kanina, ano yung damit mo? Parang ipinagbabawal na droga yan. Pineapple Marijuana. pala. Oo. Kala mo. Ay, Pineapple kush pala. yan, kush. This is pineapple. Yeah. And kung hindi nyo po kami maaabot, sa inyong mga TV channels, naka-live din po kami. Live stream kami sa aming Facebook channel. That is Regional News Group RNG Luzon. And also our YouTube channel, RNG Luzon pa rin. And sabi ko nga, pwede nyo kaming i-stock silipin sa aming Instagram account at makichikahan, idulong ang inyong mga saloobin sa aming Twitter account, still RNG Luzon. Nag-iisa, wala ng iba. Ayan, at para ating simula ng ating umaga, atin munang alamin ang latest weather update ngayong March 17, 2022. Kaninang umaga po, ang pinakamababang temperaturang naitala dito sa Baguio City ay pumalo po sa 17 degrees Celsius habang ang pinakamainit naman na temperaturang inaasahan natin mamayang hapon ay 25.8 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 6:03 in the morning at inaasahan naman itong lulubog mamayang 6:07 ng hapon. Yan. So wala nang amihan. Di na masyadong malamig. Oo, nag-start na nga officially. Ano Started yung kabaliktaran ng amihan ulit? Southwest monsoon. Tagalog, habagat. Habagat. Kabaliktaran. Ayun. Ayun. O kung habagat o ano pang Yun yung madaming ulan. Okay, habagat. Okay. So, paano pag tagtuyot? Walang ulan. Walang. Sige, yung Pagtagtuyot tanong daw, mo, yun yung hindi, sagot mo. Pagtagtuyot daw, El Sheki. El Sheki, ganun. Oo. Nako. Pero yung ano ka? Ano ka? Secret, Ah. habagat. Anyways, usapang seryoso naman tayo, and it's really now troubling that almost half of the population of Hong Kong is now infected of the COVID-19, which is the fifth and the worst outbreak nga nitong COVID-19. Nako. And nakakabahala talaga ito. Morning Balitaktakan, peeps, and everything and everyone should be working hand in hand para malabanan natin to, because as of Monday, 3.6 million na of the city had already been contracted with the virus, and that we are expecting that that's 48% of Hong Kong's population, which totaled around 7.4 million by the end of last year. And now, sabi nila, within mid-March or pagdating na ng almost end of the March, mas dadami pa yung infected cases natin. And that, to everyone, please make sure, lalo na yung mga kababayan natin sa Hong Kong, to get yourselves vaccinated. Kasi alam nyo ba, mga Morning Balitaktakan, that they have already made amendments para to support employers and employees relationship. Kasi pag unvaccinated yung worker mo, they have the option to dismiss you. Ay, ganun. Oo. However, Oo. yung mga, for example, nag-positive and under quarantine and under lockdown, supposedly the bill will not ban you to go back to work. Pag dinismiss ka during the quarantine or lockdown, dun ka pwedeng kasuhan ng employee mo. And that, aside from that, ang coverage ng employment ban na to is that sa mga OFW specifically, hindi po kayo pwedeng i-dismiss Yun. kung walang proper documentation, or if you were infected with COVID-19, and that you are supposed to be
in a sick leave with proper compensation. Ayan. Yun. So may mga karapatan din pala yung ating mga OFW dyan. Yes, to everyone pa. Pero 'di ba parang dito sa Philippines, syempre we have the right to choose, no? Oo. Parang ang hirap naman doon na tatanggalin ka dahil ayaw mo babakuna. Pero nakakabuti din naman kaysa naman ikaw yung umaapekto no, sa mga. Dito ba sa Philippines, pang ilang wave ba natin yung Omicron? Fifth din. And ang maganda kasi dito sa atin is that if you contracted yung virus nga, kasi ako, September of last year, PhilHealth and SSS will compensate you, pero dapat community contracted yung COVID. However, kung family siya, hindi nila i-cover yun. Dapat sa workplace or community mo siya nakuha before ka nila i-compensate, which is sa tingin ko naman in a good way para hindi lahat naman, kasi hindi din lahat mako-cover talaga ng PhilHealth at SSS. Ayan. Pero hindi ito mako-cover po ng PhilHealth at SSS itong 200 na monthly na subsidy sa mga mahihirap na pamilya po dito sa bansa. Nako nga po, no? Kasi kinumpirma ng Department of Finance na magbibigay po ang pamalaan ng 200 piso kada buwan sa mga mahihirap na mga Pilipino. Pero ito'y tinutuligsa po ngayon, tinutuligsa po ito ngayon ng ilang mga grupo kasi nga din naman hindi daw sapat ang 200 na subsidy sa mga mahihirap na pamilya. Pero ang pagtatanggol naman po ni Finance Secretary Carlos Dominguez III, sinabi niya na more equitable response ito sa pagtaas po ng produktong petrolyo dahil nga din kaysa naman sa pagsususpinde ng excise tax sa gasolina or sa produktong petrolyo. So ayon sa kanya, and I quote, cutting the tax will benefit more the people who have cars and they are the richer people. We will not be benefiting so much the bottom 50% of our population. That will make it very inequitable. So, ewan ko, paano ba may susurvive ng isang pamilya ang 200 pesos? Per family. Per household, oo. Hindi siya per tao. Hindi, per household. So, paano na lang kung 6 kayo, 8, 10? Diba? May mga pamilya talaga, 10 sila, no? And that's 2,400 a year lang, no, Charles? A year. And yung sabi nga natin kanina, kung pwede na lang siyang ibigay ng minsanan para alam nila kung paano nila i-budget. Like, yun nga, yung sabi nating tubong lugaw. Pwede silang mag-start ng fishballan, lugawan na yung, alam mo yung mababa lang yung start-up mo, puhunan mo. Pero yung 2,400 minsan, kayo ba, amenable kayo sa monthly o minsanang 2,400? Amenable ako sa minsanan, kaya lang kasi kahit naman 1 year, napakaliit talaga nun kung per family, no? Parang bakit naman? And how would you consider yung nasa bottom family? Ano yung requirements ba yan? Kung ano yung matitignan nila for that? And mahirap pa rin talaga. Ang 200 pesos, ano na lang nga ba ang mabibili mo sa palengke ngayon? Ang karne nga, 320, di ba? Ren, nung isang araw, 320 per kilo. Ang mga noodles nga, magkano na ang noodles ngayon? Magkano ba? Hindi na ako hindi tayo bumibili. nagno-noodles. Medyo mataas kasi yung yung salt content. Wow. Kaya healthy. Pero ayon naman sa Department of Finance, baka hindi daw ito magtagal. So parang saglitan lang ito na aid. Kasi nga din naman, ang titignan natin, paiba-iba din kasi. Mayroong big time rollback, mga ganon, na dito sa presyo ng produktong petrolyo. And inaasahan pong may malaking big time rollback next week. So hindi na po siya tataas siguro dahil nga din po sa pagbaba na din po ng produktong petrolyo sa pandaigdigang dito po sa world market. World market. Pero sa akin lang, sa aking last lang na pananaw, no? Meron mang nangyayaring ganito or not, if we are talking about families na nasa talaga bottom, no? Kailangan siguro tumaas man ang bilihin o hindi. Dapat meron at meron silang nare-receive, no? Sa tingin ko din. 4 Oo. Yes, I think that baka is... pwede. Oo. Pero depende pa rin kasi siya. Kaya
some Filipinos wanted a federal type of government because of that. Kasi case-to-case basis nga naman kasi siya. Paano kung hindi talaga kaya ng government natin i-supply ang 200 pesos per whole household, di ba? Lalo na sa southern part of the Philippines, which is considered as, yun nga, hindi magandang kalagayan pagdating sa families. So sa tingin ko, it would also still be case-to-case basis pa rin yan. Tama. Oo, pero however, kahit po tuloy-tuloy ang mga medyo negative na mga nangyayari sa ating paligid, may isa naman pong positibo dahil matutuloy na po ang 41st, no, na Strawberry Festival Yay! dyan sa La Trinidad, Benguet. Kaya po, ang pamahalaang lokal o ang munisipyo na po ng La Trinidad, Benguet ay nagtakda na po bukas, no, ng non-working holiday. Oo, ayan. Para naman ma-celebrate din naman ng ating mga kababayan, mga residente dyan, or even yung mga workers lang na maramdaman nila na, nagbabalik na ulit tayo. And diba, kasi ang Strawberry Festival ay isa sa talagang pagkakakilanlan nila, though they are still in alert level 2, diba? Oo, pa rin. Tapos kagabi sa Luzon Headlines natin, meron pang isang cafe na gumawa ng burger. Strawberry burger. Talagang daming dynamic ng strawberry pagdating sa pagkain. Ginagawang champurado, katulad ng ginagawa sa lemonade, and also ginagawa siyang sinigang, ginagawa siyang kung ano-ano. Pero sinigang. Pang-paasim siya. Ay, hindi ko pa Strawberry sinigang. Hindi ko pa siya natitikman. Hilaw na strawberry or yung hinog na? I'm not sure. Sige, try natin iluto minsan. Tignan natin. Oo. Ayan, and mamaya naman po, no? Mamaya ang aking guest po ay isang singer na talaga namang napakaganda ng boses. Pero bago yan, meron muna tayong papanoorin na isa ding magbo-boost din ng ating kasiyahan. This is all about flowers, and we know that we love flowers, especially that we are from Baguio City. We are the home of beautiful flowers that blooms every February. Kaya panoorin natin ito. Tiyak na nakaagaw pansin ang mga naggagandahang floral arrangement na hindi mawawala sa bawat okasyon o selebrasyon na nagbibigay kulay at buhay. Ang mga florist ay gumagamit ng fresh flowers, greenery, at mga plant materials para gumawa ng iba't ibang klase ng floral arrangement. Ano nga ba ang floral arrangement? Bukod sa kaalaman ng karamihan, na ang floral arrangement ay ang pag-aayos ng mga bulaklak. Kwento ni Nanay Zenny na ito ay higit pa dito. Sa akin, ang floral arrangement is an art. Art. Kasi pag gumagawa kami, hindi na kami tumitingin doon sa YouTube, ganyan. Kung ano yung nasa mind namin, yun na yung ginagawa namin. Para sa kanya, nagbibigay saya ang paggawa ng floral arrangement kahit na minsan ay may mga hindi inaasahang problema. Everyday naman masaya. Lahat masaya. Lalo na pag yung maraming bumibili sa amin. O kaya meron kami napapasaya na customers namin na yung expectation niya more of back dun sa ginagawa namin. Ang pinakamalungkot naman yung minsan sa dami ng orders, nakakaligtaan namin yung iba na late kami sa delivery. Minsan nagagalit sila sa amin, pero okay lang yan kasi kasalanan naman namin. Pero palagi inaano namin na pag sinabi namin yung time ng delivery talagang hinahabol namin before yung time. Pero hindi maiwasan. Lalo na traffic, ganyan, mahirap ang sasakyan. Ay ayun yung mga cause ng mga delays. Ipinakita niya din ang kanyang pagkamalikhain sa paggawa niya ng sariling disenyo ng floral arrangement. Pagdating naman sa presyo, nagdedepende ito sa disenyo at klase ng floral arrangement. Alamin naman natin kay Kuya Bert ang estado nito. Ma'am, yung mga bouquet namin is 400, nag-range ng 350 to 400. Yung sunflower, nag-range ng 50 to 70 per piece. Yung white rose namin, ma'am, nag-range ng 20, 1 dozen, 240.
Tapos yung centerpiece po namin, 70. Sa ito po. Tapos itong bouquet po namin na roses, range ng 150. Tapos gerbera, 50 pesos each. Tapos yung mga stand po namin, nag-range ng 700 to 1,500. And Antorium, 350 per dozen, yung color white. Sa paggawa ng floral arrangement, kahit sino ang pwedeng gumawa ng obra na ito. Tulad nila, pwede rin tayong gumawa ng sarili nating floral arrangement kung saan dito natin na ilalabas ang ating pagkamalikhain. Lalo na kami, wala na kami pangamba makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, walang tanda akong pagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. baybayin ng Fukushima, northern part po ng Japan. Kung matatandaan niyo po, ito din po yung pinangyarihan ng magnitude 9 na lindol na yumanik sa Japan noong March 2011 kung saan nag-iwan po ito ng malaking bilang ng mga namatay. So it's just a decade ago, isang dekadang nakalipas ng ngayon na naman ay nayanig po itong ito pong baybayin po ng Fukushima, Japan. Sa latest update po ng NHK, ito pong pampublikong media po dyan po sa bansang Japan, aabot po sa 2 ang kumpirmadong namatay dahil po sa pagyanig ng lindol at ngayon po ay aabot na po sa 89 na katao ang naitalang nasugatan o injured dito po sa nangyaring pagyanig. Isa po sa mga binantayan ng pamahalaan ng Japan ay itong Fukushima nuclear reactor kung saan baka mayroon na namang banta ng nuclear explosion dahil nga din po or itong nangyaring pagyanig. Pero sa ngayon po ay tiniyak naman po ng pamahalaan ng Japan na wala naman pong nangyaring malaking insidente dito po sa Fukushima nuclear reactor plant
at wala naman pong banta ng tsunami. Sa ngayon po ay may mga ilang OFWs na tayong nakausap kaninang umaga na nag-signify na they're okay, pero nagising lang po sila sa malakas na pagyanig ng lindol, pero mamaya siguro no, mas makakausap pa natin sila dahil nga din po dito sa nagulat sila no, dahil sa gitna ng kanilang pagtulog ay nagising po sila dito po sa malakas na pagyanig ng lindol. Nakikipag-ugnayan na din po ang Embahada ng Pilipinas sa mga OFWs kung mayroong mga nasaktan o may mga namatay dito po sa malakas na pagyanig dito po sa Fukushima, Japan. Naramdaman din po ang aftershocks ng 7.3 magnitude na lindol dito po sa sentro ng Japan, dito po sa Tokyo at iba't iba pa pong parte ng Japan. Ang lalim po ng magnitude 7.3 na lindol ay 60 kilometers. So medyo at least malalim, pero yun nga lang ay ramdam pa rin itong malakas na pagyanig at patuloy nga din pong nakakaramdam ngayon ang bansang Japan dito na particular sa Fukushima ng mga aftershocks, pero tiniyak naman po ng US Geological Survey na mahihina na lang po ang mga susunod na pagyanig. So siguro makiki-update tayo, abangan nyo yan mamaya sa Luzon Headlines para po sa karagdagang follow-up sa ating mga OFWs. Tutukan nyo po yan mamayang alas 6 ng hapon. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Ako, si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Sa music ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s guilty, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat, Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin, sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat, Senator Migs, sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA.
or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon. Depensa. Alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Pero mag-isa muna ni Ma'am Shisheki ngayong segment na to. And we have this morning a very passionate individual who is part or representing the Ladlad party list. And nakita natin what are the changes or what are the changes that they want to bring in our community. We have this morning Miss Santi Laino. Good morning! Yes, good morning, Chef. Ayan. It's a privilege to be here with you right now. It's actually a privilege that you are sharing your time with us. So, bati naman tayo sa mga nanonood sa atin. Hello, good morning. Ayan. Mababait, no? And yan, Miss Santi, we wanted to understand naman. We have differences. Marami tayong definition ng LGBT. But here in the Philippine setting, how do we define LGBTQ community? Well, kung iisa-isahin ko yung definition ng LGBTIQ, I think the time is not enough. Oo. But para i-shortcut ko na lang, to define LGBT, these are the people whose gender identity and sexual orientation doesn't conform with the norms. For example na lang, di ba, sa society natin, ang lalaki dapat sa babae lang. Oo. So pero ang isang bakla o isang LGBT, nagkakagusto ito erotically and emotionally sa kapwa nila kasarian. Same sex nga, no? Ito naman, Miss Santi, because they wanted, meron na tayong iba pang genders aside from the LGBT. And please enlighten us, paano sa mga transgenders? Where does the gender falls into? Kasi nga, totoo yan. Dalawa lang ang ating gender. Yes. It is male or female lang. Yes. Diba? Man and woman lang. But for transgender, from the word transgender itself, nag-transcend ka from a gender to another. Another, Parang exactly. ako, I was assigned male at birth, pero life is so charmingly strange. Yes. I grew up and live my life as a woman. Yes, exactly. So yun ang transgender. Yun pala ang definition yan. Pero, Miss Santi, dito ba, in the Filipino setting, do you think that you are privileged? And how or when or paano nyo nararamdaman itong pribilehiyong ito? I think we are not privileged, no? Kasi number one, nagbabayad, hindi kami exempted sa tax. Yes. Nagbabayad pa rin kami ng tax. Exactly. Wala kaming natatanggap na 4Ps quarterly or monthly allowance from the government. Yes. Tapos in this egalitarian society wherein the Magna Carta principles of women has already been passed, yung ating mga katutubo, meron na silang they have law na nagproprotekta sa kanilang mga karapatan at mga isinusulong. Pati security guard meron na din, no? Yes. Kami na lang po sa aming hanay ng LGBT ang wala pang ni isang batas na nagproprotekta sa aming mga karapatan. Exactly. So I think we are not privileged. Tolerated, perhaps, yes. Tolerated. Tolerated. Miss Santi, were there at a time that you think that there is an extent to tolerance for the LGBT community? Sa tingin mo ba naging positibo o negatibo ang pagtotolerate natin with the community natin? Or if such, bakit natin kailangang maging holistic when it comes to community na dapat i-accept natin that this community really exists? First, kasi we do exist. Yes, we exactly. We are here and we exist. And I think na parang we should kailangan nating i-acknowledge yung aming rights then because
we're not really fighting for special rights. Mm-mm. We are fighting for equal rights. Exactly. So it is the same rights that everyone, you and Oo. everyone else is enjoying. Yes. Yun yung pinaglalaban namin and Oo. not special rights. Not special rights, or let's say kailangan ng special attention on that matter. Exactly. Miss Santi, if I may ask, ngayon as a representative of Ladlad Party List, how far have you reached in community in understanding na we are part of a reform community? Kasi traditional thinkers pa rin tayong mga Pilipino when it comes to accepting that the reform community includes other genders or sexual orientation. How far have you reached with this platform? Since nung natalo kami nung 2013 elections, tuloy pa rin kaming lumalaban for at isulong yung SOGI bill. Yes. Hanggang ngayon hindi pa rin napapasa ito, no? And then dito sa Baguio City na lang, no? Wag na tayong lumayo. Oo. We are Ladlad, and Ladlad is nakikipag-collaborate kami sa mga private organization, non-profit organizations para magsulong ng example yung free HIV screening ng Love Yourself. Nakipag-collaborate kami dito, and then tuloy pa rin ang pagtulong namin para sa mga doon sa mga matatandang mga lola at lolo nating mga bakla at tomboy sa Home for the Golden Gays. Yes. Lalo na ng pandemya, no, kasi wala sila talagang pagkukuhanan ng kanilang kakainin at yung mga pang-araw-araw na gastusin. So kami sa Ladlad, we're trying to help them. And then sa mga institutions naman like schools, sa mga call centers, we're trying to reach out by nag-aano kami ng SOGI 101. Nag-organize kami ng SOGI 101 wherein we explain the issues and concerns of the LGBTIQ community. I certainly understand that. Miss Santi, ito naman, if you are to address one social gap in the community, what would that be? And what significant role does the LGBT community plays in that social gap na yon? For me lang I think, and perhaps this would be my last words for this morning, kasi we should approach not only the LGBTI community issues but humanity. We should approach humanity with an open mind and an open heart. And then if we approach this with an open heart and an open mind, maybe we could realize that the laws and cultures are not there. It's not a tool to eliminate those who are different from us. Yes, exactly. But it is there to facilitate a harmonious relationship sa lahat ng mga individual. Exactly. And religion is not also a tool Exactly. to condemn. Condemn others. Ayan. Yes, whose beliefs are different from us. Yes. But it is there for us to appreciate the profound mysteries of life. Exactly. Miss Santi, last words na lang. May lalapit sa'yo. Sasabihin niya sa'yo, Miss Santi, I am confused. Bata siya, let's say 13, 14 years old. Ito na kasing age where teenagers identify their gender or sexual orientation. What would be your advice or tips? Sabihin mo sa kanya na, hindi kasi confused siya eh. I don't know where I would stand. And what will you say to that younger person? What I would say to that younger person is, it's a process. Take your time discovering yourself. Parang isang butterfly lang yan. Ay, caterpillar, no? So, it's a process. So, wag natin itong madaliin. And for the parents, most importantly, sa mga parents natin, no, na we don't have to agree to the child, but we have to support it because anak natin ito eh. They need our support. Oo. And nasabi mo nga kanina, Miss Santi, that ang normal Filipino culture is that, the toxic Filipino culture is that what is imposed to you as a gender, dapat lumaki ka ng ganun. And you're blessed to have been with a family that had openly embraced I'm your... so blessed to really have a family. Like, especially my dad, di ba? Ay, wow! My dad is the most supportive sa member ng family namin. Yung dad ko ang very supportive. Hi, Papa. Ay, oo. And what was it a change, Miss Santi, na pag ang Papa ang may suporta, how does it impact in you coming out? Naging malaking aspeto ba si Papa to really support you? Yes, malaking tulong ito, no? Kasi parang kumbaga sa mga paniniwala ko, mga sa edukasyon ko, sa lahat ng
in everyday life, parang meron akong pinaguhugutan na strength. I have a core. Yeah, a because of value. my dad, Your diba? moral because of him. Because of my dad, Oo nga. Miss Santi, let's invite our viewers na i-follow kayo or kung any event that you would like to reach out to our Morning Balitaktakan. Well, so far, wala pa kaming events ngayon. Pero busy kami and I would like to ask the kind hearts of people sa mga gustong tumulong sa Home for the Golden Gaze. They can reach, tumatanggap kami ng in-kind or in cash. So, pag gusto nyo mag-donate, they can always contact me or I think naka-flash naman sa screen, no, where they can send their cash donations sa project namin na Tabang Ladlad. Tabang Ladlad is a project of Ladlad na tumutulong sa mga lolo't lola natin na mga bakla at tomboy sa Home for the Golden Gaze. Exactly. Thank you, Miss Santi. Last words na lang, Miss Santi. I wanted you to complete the statement by ako si at nasa gusto kong baguhin ang isang bagay dahil gusto kong baguhin ang bagay kasi gusto kong mabago ang mundo. Yan. Miss Santi, thank you so much. Pageant lang. Oo nga. Question number 1 and number 2. With such a wonderful answer to an amazing person this morning, Kabalitaktakan. And yun nga, yung core of our moral this morning is that we see humans but we do not see humanity. Diba? And that if gender was a decision that you have to make when you are in a younger decision and being straight is a decision, then tell me when you have to air the responsibility and the aid to address such issues. Ngayon naman, babalikan natin ang mga pet-friendly hotels na available dito sa Baguio City. Panoorin natin to. Minsan ay kasama rin ang kanilang mga fur babies. Ngunit, isa sa mga problema nila tuwing maninirahan ng panandalian sa mga hotel lalo na ngayong pandemya ay ang hindi pagpayag na isama ang kanilang mga alaga. Sa isang kilalang hotel sa Mines View Park, bukas ang kanilang pinto para sa mga gustong bumahe kasama ang kanilang mga fur buddies. So, since pandemic, syempre, nandun yung depression and anxiety sa lahat, which is our pets can help to, to cope up. Yeah. So, good thing yan yung isa sa mga catch namin, which is one of our strategic planning is to offer this talaga para at least those individuals who wants to travel na hindi maiwan yung mga pets nila, they can bring their pets as well. Sa pet-friendly hotel na ito, welcome na welcome ang inyong mga alaga. May kailangan lamang sundan ng mga protocol tulad ng pagdala ng kanilang vaccination cards at ang pagiging responsableng amo para makaiwas sa mga sitwasyon na ikapapahamak ng mga alaga. One of our policies talagang dapat ma-implement is just bring their vaccination card. Yes, number 1 yun kasi may tendency na baka may mga parvovirus yung mga dogs nila which can cause siguro fatal sa lahat ng dogs na nakaka-access dito sa hotel. So, ayun, upon check-in, they just need to present the vaccination cards. Parang tayo lang din, our COVID vaccination cards na. Ayun, so, ayun, hindi naman kami nagbibigay ng additional fees. Unlike other hotels na dapat magdagdag ng plus 1,000 if they will bring pets. Pero dito kasi sa amin hindi na. Ang mga staff naman ng hotel na ito ay siguradong maaasahan pagdating sa pakikitungo sa mga bisita at sa kanilang dalang alaga. Yes, our staff are dog lovers, pet lovers. Yes, so pet-friendly lahat ng mga staff namin. So one of our qualifications to hire our staff should be pet-friendly or pet lovers. Yan, yung number 1. Kaya naman, kung kayo'y naghahanap ng matutuluyang pet-friendly hotel, isa na ito sa mga lugar na maaari ninyong dalawin.
Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas ang mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may res bakuna. Patunayan ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa res bakuna, sa pagsimok natin, pinanginan lang ang Mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, inukas ay maganda. Sa res bakuna. Magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Kukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and wala in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! She's the sunshine in the rain. More tall than open, I'm in PDA. Let me tell you what she means to me. Like a tall glass of lemonade, and it's burning hot on summer days. She's exactly what I need. Yeah. She's soothing like the ocean rushing on the sand. She takes care of me, baby, and she helps me be a better man. She's so beautiful. Sometimes it's hard to close my eyes. She's exactly what I need. She's my smile when I'm feeling blue. She's my good night's sleep when the day is through, yeah. Let me tell you what she means to me. She's kind of like this. Kinda like the feeling after your first kiss, except that every day she makes me feel like this. She's exactly what I need. Whoa, whoa.
rushing all the same. She takes care of me, baby, and she helps me be a better man. She's so beautiful. Sometimes I start to close my eyes. She's exactly what you're more than what I need, and that's what I do, baby. The ocean rushing on the sand. She takes care of me, baby, and she helps me be a better man. She's so beautiful. Sometimes I start to close my eyes. She's exactly what I need. She's exactly what I need. Grabe, grabe, grabe! That is Jepoy Andrade with his own rendition of Lemonade. Grabe, Jepoy, napakaganda ng boses mo, ha? Thank you po. Saan mo yan natutunan? Saan ka ba pinaglihi ng nanay mo? Charot! Pero Jepoy, kailan ka ba nagsimulang kumanta? Actually, bata pa po ako eh. Yung vocal coach ko po is yung mom ko. Siya talaga sa kanya lahat nag-umpisa po. And then, nahasa na po kasi musician mom ko and vocal coach din po siya. Teacher siya ng Musar Music. And ayun, hanggang sa pag free time niya, sinasabay niya po akong kumanta, ganun. Tuturuan niya rin ako mga songs, ganun. Nako, sabi naman na sa inyo mga ka-MB, dapat talaga mag-enroll na tayo sa Muzar, no? Kasi talaga gusto nyo bang maging katulad ni Jepoy? Mag-enroll na kayo sa Muzar. Anyway, Jepoy, kailan naman natutunan mong magsulat ng sarili mong kanta? Kasi balita ko, Apo. singer-songwriter ka rin daw. Yes po. I'm actually signed with Ivory Music po and sila na rin nagde-distribute ng song ko po. Pero with regards to yung history ko po nung mga songwriting ko po, I started nung high school po actually. Of course, lahat naman ng isang musician mapupunta sa punto na ang daming rejections po. Lagi po nare-reject yung song ko po until nung finally nung high school po. Senior high to be exact. First batch ng senior high po ako eh. Doon na nag-graduate na kami and then may sinabi silang song na kailangan namin kantahin. And I was thinking na parang dapat may legacy yung first batch ng senior high school kasi of course first batch. So dito ko naisipan na gawin tong first batch ng senior high school yung song and hindi ko in-expect na mag-boom siya talaga po. Tapos ayun na pina-recording studio po namin, maganda po yung output niya hanggang sa nakitaan po ako ng potential. And then nandun po yung passion at saka yung maka-entertain ka ng tao. Tapos wala, nakaka-proud na makita din yung song po. All these years, lagi pang pinapakinggan ng tao. And I wanted that feeling po na makipag-entertain ka, makwento mo yung story mo through songwriting. Kaya doon, hanggang sa nahasa po, may mga songs na rin po ako. Jepoy, no, napakaganda nga ng pinagsimulan mo. Pero matanong ko naman, since na pinag-usapan na natin ang mga struggles mo, dumating ka ba sa point na sabi mo, ayoko na? Kasi alam natin, no, hindi natin maikakailan na ang music industry po dito sa Pilipinas or even dito sa Baguio, ay hindi talaga siya yung very supportado noon. Opo. Ngayon kasi medyo okay na talagang sinusuportahan. Pero dumating ka na ba sa point na ayoko na? Parang tigil na? Ay, maraming beses po actually. Pero hindi sa punto ng passion ko po kasi andun pa rin yan eh. Like, doon na lang na nag-give up kapag kunwari. Kasi ang dami ko na rin pong sinalihan na pa-contest nila. Yung mga auditions ng ABS like TNT, The Voice, at Pantil lang. Ang dami ko na sila, hindi pa po ako pinagpala po. Tapos sinabi ko, ito ba talaga yung tamang path sa akin? Is this mine? Ito ba yung milestone na kailangan kong tutukan po? Pero hindi pa ako nag-stop there. Sabi ko, pangarap ko talaga to and kailangan ko pa mag-strive harder. And then sinabi ko na lang na sige, pag hindi ako for a contest, what if I'll just make my song at ibang kakanta po. Yun, tapos yung mga struggles po na like nag-give up ako is like yung mga family problems po. Kasi as of now,
working student nga po ako. Actually, nag-stop ako once. Nag-stop ako nung mag-take for one year. Nag-cycle po ako as a call center agent. Tapos after ng pag-call center ko, bumalik ako sa pag-aaral ko at para ma-pursue ko rin passion ko. And then, nagka-COVID. So, di naman sa blessing din yun. Devastating din, of course, nagka-COVID. Pero tinano ko na pagsabayin ko yung pag-aaral ko kasi nawalan ng trabaho yung family ko po eh. So yun, nag-call center again ako. At the same time, tinustustusan ko po yung pag-aaral ko po. So, so yung concentrics po ko, ang struggle po doon is umaga, nag-aaral ako. And then, paggabi, nagtatrabaho ka. Plus, meron pa dyan yung passion ko in singing po. Oo, pero napakaganda na nakikita natin na as young as you are, alam mo yung priorities mo, ano yung mga gusto mong gawin. And yun nga, nakakatulong ka hindi lang sa sarili mo, pero sa family mo. Now, Jepoy, tatanungin kita kasi nabalitaan ko, meron kang bagong kanta na i-release. Tungkol saan ang kantang ito, ano ang inspirasyon mo? Yes po. Ang bagong release po is coming this April po. Ang title niya is Dakila. And ang inspirasyon ko po sa song na yun is yung ex ko pong si... pero proud naman ako sa kanya. Of course, siya si Josephine Frande. And para sa kanya yung song na yun, nagawa ko siya for her. And yung gist po ng song ko is all about yung... pinagsama namin together and all these years na like ang dami kong struggle, ang daming challenges, basta mga nangyari po sa journey, andun pa rin siya para mahalin pa rin ako. Napakaganda ng song mo, Jepoy, and it's entitled Dakila, So, iniimbitahan po namin this coming April, tama, Jepoy? Saan ito lalabas? Sa lahat ba ng music platforms? Yes po. To all platforms, Spotify, Deezer, iTunes, lahat po. Marirelease yung Dakila ko po. And there will be a music video din po that comes with it po. Wow, very perfect mga ka-MB. Sana ay na-inspire tayo ni Jepoy dito na talagang nagpupursige para sa pangarap at para din makatulong sa kanyang pamilya. And of course po, para bigyang inspirasyon ang ating mga tagapakinig ng mga musika. And dito sa Morning Balitaktakan, for the first time maririnig natin, live na live, ang Dakila by Jepoy. Nag-isa lang siya sa mundo, ako'y natutuliro. Hindi ko alam ang iyong taglay na kapangyarihan, na mabanggit pa lang pangalan mo, bumibilis tibok ng puso ko. Kahit ilang oras pa kita magkasama, hindi pa rin ako nakokontento sa tubing nagpapaalam ka. Hindi ka pakakawala ngayon, nasa piling kita. Aking mahal, tinanggap mo ako sa kabila ng mga pagkukulang, isa kang himala, isang dakila, nakilang karanasan ito. Oh yeah, binuhay mo ang ritmo na pangabitin ko. Oh yeah, ilang taon akong nasa malihan, nanatili kang matatag. Sa dinami-raming pwede mo maging rason, ako iwanan, nariyan pa rin ikaw sa tabi ko, naniniwala. Aking panalangin sa Diyos isang muli, nasagot sa
akin ng isang dakila. Dakilang karanasan ito. Oh yeah. Binuhay mo ang ritmo na pangawitin ko. Oh yeah. Kailan pa man ako'y mananalig. Tiwala sa Diyos sa laging mananalig. Aking hiling, ika'y manatili sa halip ng mga manahong ako'y nawawala. Darating din sa harap ng altar at itong awiting ito. Kukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, it will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at pagkukulang. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Patunay at ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi.
Lambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para mabago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan, sa bisyo, wala kang panalo. Sawa na ba kayo sa ginisang sayote? O di naman kaya sa tinola? O sa kahit ano pa mang pwedeng isahog? Paulit-ulit na lang ba ang paraan ng iyong pagluluto? Bakit hindi natin ito i-level up? Ang sayote squash na karaniwang kilala bilang sayote ay makikita mo halos saan man dito sa syudad ng Baguio at lalawigan ng Benguet. Ang sayote ay ang tanging napapanatiling gulay sa merkado dahil ito ay tumutubo buong taon. Kaya naman, tinatawag itong green gold. Dahil sa klima dito, maraming sayoteng tumutubo na kung minsan ay nasisira pa dahil sa bilis nitong pagtubo. Kaya't, tara na! At ating alamin ang iba pang mga paraan para mabigyang buhay ang lasa sa pagluluto ng sayote. Sayote fries. Pangalan pa lang, nakakaintriga na. Pero huwag kayong mag-alala, madali lang itong lutuin dahil tuturuan ko kayo at tiyak akong magugustuhan nyo ito. Unang-una ay dapat mo nang ihanda ang mga kakailanganing ingredients para sa pagluluto. Ito ay ang mga nilagang sayote, mantika, itlog, breadcrumbs, all-purpose flour, milk, cheese, at spices gaya ng asin, garlic powder at onion powder. Ngunit depende pa rin ito sa inyong panlasa. Ngayon, atin nang simulan ang paghahanda. Sa paunang paghahanda ng sayote ay dapat itong balatan at hatiin ng pahaba. Tanggalin at itapon ang oval na buto. Pagkatapos itong linisan ay huwag kakalimutang hugasan. Lutuin ang mga ito sa kumukulong tubig na may asin hanggang sa lumambot ito sa loob ng 15 to 30 minutes. Kapag ito'y luto na, hanguin ang mga ito at hayaang lumamig. Habang hinihintay naman nating lumamig ang mga pinakuluang sayote, ihanda muna natin ang gagamitin para sa coating. Magbatil ng itlog at lagyan ito ng konting asin. Kapag malamig na ang mga sayote, maghiwa ng maliit sa gitna at lagyan ito ng cheese. Pahiran ito ng itlog na may asin at pagkatapos ay sa breadcrumbs. Kung gusto mo naman ng makapal sa crust, pwede mo itong lagyan muna ng harina ang sayote bago ito isawsaw sa itlog at pagkatapos ay sa breadcrumbs. Para naman sa butter, sa isang mangkok ay paghaluin ang itlog, asin, harina at ang optional na garlic at onion powder. Idagdag ang gatas ng paunti-unti habang patuloy sa paghahalo hanggang sa magkaroon ito ng consistency na parang thick yogurt at pwede mo nang isawsaw dito ang mga sayote. Sa isang kawali ay maglagay ng mantika.
Para ma-check kung tama na ang temperatura ng mantika, ay gumamit ng toothpick at ilagay sa mantika. Kung ang mga bula ay nagsimulang bumuo sa paligid ng kahoy at lumutang, pwede na itong gamitin sa pag-deep fry. Ilagay ang mga sayote sa mainit na mantika hanggang sa ito'y maging golden brown at dapat malutong. Ilagay ang mga ito sa paper towel para patuyuin at maalis ang sobrang mantika. Ang reseping ito ay pwedeng ihain bilang finger food, appetizer at pwede din itong gawing ulam. O mga ka-MB! Ngayon, alam nyo na kung papaano pa e-enjoy at bigyan kulay ang pagluluto sa sayote. Napakadali, hindi ba? At alam kong kayang-kaya nyo din itong gawin sa loob ng inyong mga tahanan. Sa murang halaga ay may ulam at merienda ka na. O diba? San ka pa? Kaya ano pang hinihintay mo? I-try mo na! Wow! Yan. Oo, perfect yun sa mga kids na ayaw Yan. kumain ng gulay. Gulay. Oo. Kasi 'di ba mahilig sila chicken, fried chicken, Oo. fillet, mga ganon. And pag ginawa mo naman yan, hindi naman na nila malalaman na sayote. Oo, sayote. Oo. Pero masarap siya. Oo, natikman mo na, sir? Nakatikim na ako niyan once, pero hindi maganda yung pagkakaluto. Pero siguro kapag gano'n, kasi may breadcrumbs siya mas masarap yun. Oo, masustansya pa. Ayan, sa Morning Bali Taktakan, na just an added trivia sa inyo dyan. Would you believe that this actually chayote, actually originated from Mexico and Honduras, and they all came from Sagada pa muna, and then all the parts of the Cordillera region na yung nasakop niya. Kaya, di ba, ang dami-daming sayote. And another, yun nga, healthy way. Ano bang paborito yung luto ng sayote? Ang gusto ko talaga yung omelette. Yung isa-slice mo siya thinly, tapos ilalagay mo siya sa, parang gagawin mo siyang, tawag ito, torta. Parang ganon. Ako sayote na yung sa miswa. Ay, oo. Sarap. Oo. Pero hinay-hinay mga kabalitaktakan kasi nga naman study shows na nakaka-high blood po ang sayote. Kapag inaraw-araw mo, sino bang hindi ma-high blood? Ganon ba? Hindi talaga. Pero sa panahon natin, lalo dito sa Baguio City, sabi nga kanina, tumutubo talaga siya. Yan. Almost everywhere. Yung kapitbahay namin nung elementary ako, naaalala ko, laging may tao sa labas ng namin, bahay namin. Sabi ko, ano kayong ginagawa ng mga to? Kumukuha pala ng sayote. Tsaka hindi nagdadamutan dito sa Baguio City, mga ka-MB ng sayote. Kasi at ka lang. andyan lagi. Minsan bibigyan ka pa nga ng 2 kilong sayote. Oo. Kaya nga, di ba, parang minsan nakakagulat na binibenta pa siya sa market. Parang gusto mong sabihin na marami dun sa kapitbahay. Purusan nilang datoy ko na. Tapos meron pa, Homeboys. Ito naman, 5 estudyante, high school student. Ang ginawa nila sa sayote leaves is ginawa naman nilang sayote chips naman. Leaves talaga? Leaves, oo. Ginawa nilang chips siya. Pwede. Yung tangkay, pwede din ba siyang i-boil, igisa? I-boil, oo. Ilambong mo. Lambong. Pero meron kasi siyang merong matigas na parte na ng tangkay niya na hindi na pwede. Lalo na pag medyo matagal na or natangkanahan nga mabalinan. Oo, alam mo pag nagluluto yung nanay ko dati, pag nakita kong sayote, hindi ako excited kainin yung sayote. Pero alam mo yung excited ako, yung pag hiniwa, kailangan mong ganunin. Ay, oo. Tatanggalin Diba? mo yung yung dagta. Oo, igaganon mo Oo. Pero meron akong tinanim way back nung nagtatrabaho ko sa dati kong trabaho. Kinuha ko yung Mexican type. Yun yung dark green. Dark green siya tapos walang tinik. Ang soft ng skin niya. Tapos nung inantay kong tumubo, it took 2 weeks para mag-sprout lang siya. Pero nung namunga, ang bilis niyang mamunga. Ganado siyang mamunga. Oo. Yan yung mga nauuso din ng pandemya, yung mga self-grown na mga tanim. Oo, mga kangkong, kamote. Meron pa nga yung mga halaman like, thyme, mint. Yan. Merong mga ganitong klaseng mga spices na mosquito repellent din. Kaya Tama, yes. maganda na i-grow nyo siya sa mga bahay-bahay natin. Yung iba pa nga nag-aalis ng masamang amoy. Kaya most odor repellent. Oo, tama. Napakaganda ng ating kwentuhan tungkol sa sayote. Pero sana chayote. Wow.
Chayote. Magjo-joke That's sana. the English. At English pa rin. Akala ko magjo-joke sana ako. Mamaya na tayo magkulitan dahil babasahin na namin ang inyong mga komento. Dito pa rin tumuto kayo, huwag kayong aalis. Konting-konti na lang magbabalik ang Morning Balitaktakan! Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winnie Play Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan. Dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon, maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para mabago. Sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. At nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Tuloy-tuloy pa rin ang chikahan at tawanan dito sa atin. Yan. Yes. Dynamic Sige, Trio. Uulitin ko sana eh. Oo, no? And kanina nga po, no, pinag-usapan natin dyan po sa Japan, no, na talagang ginimbal. That's the word. Ginimbal sila ng earthquake na naman po, ano. And hindi naman natin may iwasan kasi dito nga sa Pilipinas, sabi kahapon ng aking mga papa, mga daddies na talagang nag-i-inform po sa amin, mga daddy dito sa aming studio ay more than 500 po ang nangyayaring earthquakes every day. Hindi lang sila yung ganun kalakas. Pero world. Ayun nga, sobrang lakas nung sa Japan. Magnitude 7.3. Oo, kaya mag-iingat po tayong lahat dyan. However, no, naniniwala ako, meron akong mga nabasa na sa Japan, mabilis daw talaga ang kanilang response. Oo, pagdating sa mga ganyan. And yung, kumbaga, pag nasira nga ang isang road today, mamayang hapon, okay na siya, no? Kinabukasan. Oo, sana all. So, ayun po, no? Mag-iingat po tayo dyan sa mga kababayan nating nasa Japan and especially sa lahat po ng tao sa mundo ngayon. Alam natin, madami tayong pinagdadaanan. Oo, hindi lang pandemya, kung ano-ano pa yung sumasabay, no? Yes. So, I think it is one way of our Mother Nature of asking us to slow down a bit or to take things in life seriously din. So, we value things that we think that
is not there, pero andun talaga. And Yes. kanina nga, we value our local artists sa binida natin sa Ibaren. Grabe, ang galing talaga ng batang ito, no? Ukulele. And other pa, ang galing niya, ang galing talagang kumanta. Yung mag-goosebumps ka every time you hear him open his mouth kasi sobrang galing. And hindi lang yan as Baguio City became the haven of local artists talaga, na patunayan natin sa buong mundo na hindi lang musika, hindi lang arts, hindi lang other media, kaya natin talagang mag-stand out pagdating sa mga ganito. Melting pot talaga. Oo, it is. Yes, oo. And standing out din ang ating mga karapatan at ating mga isinusulong para naman sa ating mga kapatid at mga kababayan natin na LGBTQ, gaya na lang po ng naging guest kanina ni Ma'am Shisheki. Ayan, si Ma'am Santi. Ayan, so naway sana maipagpatuloy pa ang mabubuting at ikakaganda siguro ng ating mga kapatid na mga LGBT, lalong-lalo na sa pagtamo nila ng equality din or medyo okay naman na compared noong mga nakaraang dekada na it is very toxic environment para sa mga LGBTQ. Hindi ko alam kung naging familiar kayo dito sa film na to. It is an indie film. Ang title is The Danish Girl. And pinag-usapan doon sa film na yon na pag nasa LGBTQ community ka, meron kang mental disease. And ang ginagawa sa kanila noon is they are put in asylum to straighten them up. Pero hindi nila nagawa because after that, hindi niya na-recover and it became more destructive sa kanya kasi mas naguluhan siya kung ano yung gusto niyang gawin. And ang ganda ng story because meron kasi siyang asawa. Mag-asawa sila and then yung wife niya is a painter. Tapos parang tinisa siya ng wife niya na i-paint kita pero magdadamit kang babae. And doon niya na-realize that he is she. So, doon nagsimula. Filipino film yan? No, it's papanoorin ko. Oo, ang ganda Ano niya. yung The title Danish niyan? Girl. The Danish Girl. Oo, and napakaganda din nung sinabi kanina ni Ma'am Santi na coming out is a process. Confusion, yung mga confusion na yan, ay process lang yan ng papunta sa pagkilala mo, pagtanggap mo, yung buong ikaw, no? Para mas alam mo kung ano ang gusto mo talaga sa iyong buhay, kung anong identity ang meron ka. And nevertheless, people should not judge because if that what makes you happy, then so be it, diba? This is a world this is a cruel world and let's be nice to people kasi we do Pero not may know. isa lang na pwedeng mag-judge sa atin. Oo. Si Ma'am Shisheki. Kailan yung pupuntahan mong pageant na yun? Oo nga. Para Ayun. din malaman ng mga kabalitaktakan April natin. 9, medyo matagal-tagal pa. Pero that's recovering from our weaving industry. And malay natin, diba? This is our way, our platform for the weaving industry to be really part of the community. And nakakatuwa lang kasi this events would really showcase Cordillera and Inabel. So, malapit na yan. And sana masuportahan natin ang ganitong industriya as one of the dying industry dito sa Cordillera, ang weaving. Pero noon, it is the form of their livelihood and the bread and butter of women nung nagsimula ang weaving industry. Yan. And, And with that po, no, gusto namin, ayan, ang dami pong nanood sa atin. Yay! Gusto po namin batiin si Mr. Olanday Rodel na Yan, laging good andyan. morning. And of course, thank you to Mr. Jepoy kanina na nag-share po and even po sa kanyang recording platform, sa kanilang grupo. Maraming salamat po sa patuloy po na pag-mold and talagang pag-appreciate, pagpapakita sa mundo nitong ating mga artist mula dito pa rin sa Philippines. And of course, I would like to greet po my family, mama and dadudes dyan sa La Union. Shout out sa inyo. Maraming salamat sa araw-araw na panonood. Of course, to Billy and Mainat family, Bebe Lalabs, kailangan nang pumasok sa school. And UB interns, shout out. Yes, so syempre we wanted to say thank you also to our 3 adorable and amazing interns na andito na talagang pinagtsatsagaan ng minsan kami. Marge, Trisha, and Ellen. Thank you for extending a lot of your patience with us kasi ang namin na dito. And of course, to my kids, Elera and Ethan, good morning anak. Mag-usap tayo in a while. And to my papa na nasa Poro na shout out to everyone that is watching there. Kasi pag na daw, 6 na nakauna yung mga TV nila. And of course, sa tuyoin mong mother. Ay, sa toyoin kong nanay. Mas madaming toyo yon mga sis. Ayan. Ayan, binabati ko din ang Limon family dyan po sa Tagudin, Ilocos Sur, and also Fontanilla family dyan po sa Nueva Ecija. At binabati ko din po
ang ever supportive naming parang nanay ko na din dito sa Baguio. Tita ko, Hilda Lanot. Good morning, tita. Ma'am Joanne, Titis of Baguio, lahat po ng nanonood. No? Sir Alan Viste also that is watching from Manila ata sila or also other parts po ng Cavite, Indang and other parts po. Maraming salamat sa pagtutok sa atin. At siya as well sa isa kong kaibigan na andyan din. Thank you for watching us. Kaya naman tutok-tutok mamayang 6 o'clock po ng hapon ang Luzon Headlines at News Force North Luzon dyan po sa Highland TV. Abangan nyo po yan mamayang hapon. Yan. Tagahatid naman sa atin na ng Limon family. Wala talaga. Binabati namin ang Limon family. Binati ko na kanina. Limon at Fontanilla. Yan. And also, we wanted to say thank you to the pioneer for online selling for construction and finishing materials, TG Home Builders, and Bridging Power and Progress Together, NGCP, the only 5-star hotel resort here in Baguio City, Baguio Country Club. Yan, at kung gusto niyo naman mas malamig pang pakulo or mas malamig pang inumin, ang gusto nyong i-take ngayong umagang ito, pwede na kayo mag-order po sa Batang 90s Milk Tea. At kung gusto niyo naman matuto ng music, pasalamatan din natin Musar Music and dyan po sa Pugo La Union, Pugad Adventure Resort. Oo, and alam nyo, sa sobrang linaw ng aking mata, nakita ko ang ating mga international viewers. Kaya shout out po all over the world, napapanood po tayo. Maraming salamat dahil kinukuha nyo ang saya sa bawat oras, kung ano man oras dyan, dito sa Morning Dynamic Trio, dito sa Morning Balitaktakan. And hindi ko yan makikita kung hindi malinaw ang aking mata, kaya maraming salamat sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and of course, wala nang Sapaw! Ang nakasama nyo ulit, ang Mamshi nakakwentuhan, katsikahan, giving you bits of information, inspiring stories, and of course, critical ones to start off your day. Mamshi Sheki! Nakasama nyo naman sa Talaka na Tawanan, Charles Limon. And of course, ang napakaingay, napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. Bukas sa huling araw ng ating linggo, makakasama nyo pa rin kami. Kaya't every 6:30 in the morning, tutok na, buksan nyo na kung ano man ang inyong bubuksan dahil magbabalik bukas ang Morning Balitaktakan!